Hindi pa man ganap na inideklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init, tila the heat is on na kahit buwan pa lang ng Pebrero. Marami na rin ang nagbabalak ng mga outings at iba pang aktibidad sa labas. Subalit kaugnay ng patuloy na pagtaas ng temperatura, nagbabala ang mga health experts sa posibleng pagdami ng mga kaso ng sakit sa balat tulad ng sunburn at iba pang uri ng allergic reactions. Si Nanay Jessica Narido, residente ng Pili, Camarines Sur, nililimitahan niya umano ang paglabas ng kanyang anak kapag matindi ang sikat ng araw. Anila mas mabuting mag-ingat upang maiwasan ang posibleng epekto ng sobrang init sa kalusugan ng mga bata. Panatili yung malinig din sa diri, mga palibot, aron kaya espero na siguro maging tubig, dakol. Ay, pag mainit sobra, Dae, big papaturog ko sinda. Ayon kay Dr. Junar Sivcon, Health Officer ng Provincial Health Office ng Camarines Sur, walang pinipiling edad ang mga sakit sa balat. Paliwanag nito na maaring maapektuhan ng sino man, bata man o matanda kapag labis ang pagkakabilad sa araw at kulang ang proteksyon. Paalala ng health expert sa publiko na iwasan ang matagal na pagbabad sa araw, lalo na sa mga oras na pinakamatindi ang init, at gumamit ng mga proteksyon tulad ng payong, sombrero at sunscreen upang makaiwas sa mga sakit na dulot ng matinding sikat ng araw. Lalo na yung may mga direct sun exposure, laging uminom ng tubig, no? Maraming tubig, tapos mag-sunscreen, no? Para maiwasan yung mga sunburn. Tapos laging maliligo and hand washing practices pa rin po. Regine Boy, CSN.